ayan, try natin ngayon yung subway train nila. Papunta tayo ngayon ng 9/11. May book ticket na tayo doon. So, lagi namin tinatry yan. Kahit doon sa Atlanta, sa Korea, nagsasubway tayo. Para makita natin kung anong subway nila. Ito yung subway nila. And kung mapapansin nyo, meron siya mga mata. Look at that. Nice. This one. Let's go! Let's go! Alright. Ukraine. Peace for Ukraine. Wow! So, ayan, what's up mga kabubong? So, nandito nga tayo ngayon sa 9/11 Memorial Ground Zero. So, itong building na to ay north, tapos yung sa kabilang pinuntahan natin ay south dahil dalawang building to na pinabagsak. So, that was September 11, 2001. Kaya nga siya 9/11 dahil September 11 siya pinabagsak. So, kung mapapansin nyo, may mga pangalan naka-engrave, yung mga pangalan ng mga namatay sa mga building na yan. Yung iba nag-offer ng flower, ng flag, at saka prayer. Yung may mga kamag-anak na pumupunta rito. So, that was September 11, 2001. 2,977 was killed on that time. Hello! Papunta kami ngayon sa bangka. Pasakayan namin para makarating tayo ng isla. Dahil nandun sa isla yung kinalalagyan ng Statue of Liberty. Wow, look at the birds behind me. Let's take a picture here. So yun, papunta na kami sa bangka na sasakyan namin. Doon sa may Ellis Island. Not sure kung ibababa tayo sa Ellis Island kasi doon mismo yung kinalagyan ng Statue of Liberty. Ayan, gamit na dito is aluminum cladding para hindi siya kalawangin. ACP ang tawag dyan sa wall na yan.